DENR nagkaloob ng 300,000 na punla para sa reforestation sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Nagsagawa ang Department of Environment and Natural Resources Western Pangasinan ng seremonyal na pamamahagi ng 300,000 punla ng punong kahoy sa mga bayan sa unang distrito ng Pangasinan. Kabilang sa mga ipinamahaging punla ang mga katutubong species gaya ng nara at dao na layong gamitin sa mga proyekto ng reforestation. Layunin ng akbang na ito na mapabilis ang rehabilitasyon ng kalikasan matapos ang mga nagdaang bagyo at mapalakas ang kakayahan ng mga komunidad laban sa epekto ng pagbabago ng klima. Ayon sa DNR, bahagi ito ng mas malawak na programa ng pamahalaan para sa pangangalaga ng kapaligiran at sustainable development. Hinihikayat din ng ahensya ang publiko na makibahagi sa pagtatanim at pangangalaga ng kagubatan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.